Ito ang buhay sa probinsya. Kahit mahirap, masarap. Kakiskis na kami. Ha, kaway-kaway. Kiskis na kami. Pag may binilad, may kakainin. Ito yung dream house ko. Dream house. Ito yung mga garden ko. Kaway-kaway. Meron siya dyan, nakatali na eh. Kaway-kaway. Eli. Yan. Kaya. Kaya. Uy. Yun yung nakatali, kanya yun. Nay, kaway-kaway. Kaway-kaway ulit. Kay Papa, kumusta? Kamo sa heaven. Ay, ang di ba ni... Hey, Diyan, hindi ba alam mo na doon? saan? Yeah. Kikis-kis na.
dito sa ano, oh. Dito sa mga bangka. Dito ano. Ha? Dito sa hagdanan lang. Okay. Dito doon ka mag-park. Picturean mo. Dyan.